Hi guys, it's Christine. This is our family budget. So today, gusto kong pag-usapan natin, hindi siya part of the budget, but gusto kong pag-usapan natin yung about the family, yung aking 3 ways to have a happy family. Kasi napapansin ko, kasi hindi kasi pwedeng puro lang budget, puro lang savings. Importante din kasi yung family, 'di ba? Pinaka-importante talaga yung family. So gusto kong i-tackle ito, guys. Gusto kong i-share yung aking, hindi naman ako expert dito sa mga bagay na ito, pero so far naging effective siya sa family namin. At gusto kong i-share kasi napapansin ko kasi, guys, sobrang sa panahon kasi ngayon, konting bagay lang na pinag-aawayan, naghihiwalay na agad. So, ngayon gusto kong i-share yung aking pananaw tungkol dyan. At gusto kong i-share yung aking yung ginagawa namin sa family namin na hanggang ngayon ginagawa pa rin namin. So, ayun. So, simulan natin. By the way pala, guys, bago natin simulan, gusto ko munang history muna sa amin ng aking asawa. So kami is all in all girlfriend until today is totally almost 12 years. 12 years na kami all in all. Pero magpo 4 years pa lang kaming kasal ng aking husband. So pero matagal kami mga ano siguro mga 5 years kami nagsama na aking asawa bago kami nagpakasal at nagkaanak. So, ayun. So, sa 12 years na yun, marami akong natutunan at gusto kong i-share sa inyo kung ano yung mga challenges, yung um, mga bagay-bagay na ginagawa ko noon hanggang ngayon para talaga tumagal yung aming relasyon. Which is very important, guys, kasi sa nakikita ko talaga ngayon, ang dami-dami ng pamilya nasisira dahil yung bang hindi nila napapansin na parang yung ating responsibility pag tayo ay nagpakasal na sobrang marami talaga. So, ngayon gusto kong simulan natin ngayon yung ating um, topic. Okay? So, let's start na talaga. So, number one, wag bungangera. Sobrang napaka-importante nito kasi sa mga napapansin ko, okay, aminado ako before, sobrang bungangera talaga ako. Konting bagay, hindi, kasi parang nature na kasi siguro natin mga babae na ganun tayo talaga. Um, yung sinasabi ng asawa natin, isa pa lang atin 10 na. So, parang nature na siguro natin yun. Pero, sa tinagal-tagal na namin, um, alam mo yung parang inaano ko na yung self ko kasi dumating kasi yung time noon na sa sobrang bungangera ko kasi yun yung nagiging tendency yung ating mga asawa ayaw nung umuwi sa bahay kasi ang nangyayari pag uwi nila sa bahay at yung galing sa trabaho pagod sila pagdating nila dito sa bahay um, um, maingay pa tayo, kakarating pa lang nila, bunganga na talaga tayo na parang, ay, bakit ganyan ka lang, bakit ganyan ka lang, ganyan yung mga bunganga natin, hindi natin mapigilan. So, ang may advice ko, hinay-hinay sa bunganga, guys. Huwag masyadong madaldal, huwag masyadong ang bungangera kasi hindi siya healthy. Okay lang na magalit naman tayo. Siyempre wala namang masama doon. Ang masama is yung everyday, parang everyday na parang pag umuwi siya, parati kang binubungangahan mo siya, tapos ang dami mong sinasabi, ganun, ganun. Siyempre, alam mo yung mga lalaki gusto nila magpahinga. Ang nakikita ko kasi, guys, kaya naghihiwalay, nawawalan ng saya yung family. Kasi, hindi mo siya binibigyan ng yung bagay or yung hindi mo siya binibigyan ng rason para umuwi sa bahay. Parang excited siya para umuwi sa bahay. Kasi syempre kung parati kang nagpuputak-putak, eh syempre, parang ayaw rin niyang umuwi sa bahay. Parang nawawala na yung excitement na umuwi sa bahay, 'di ba? Parang gano'n. So, nung na-realize ko talaga noon, kasi gano'n, pag umuwi siya parati akong daldal, ano mo yun, putak ng putak. So, naisip ko na, syempre,
dapat bigyan ko siya ng rason na parang umuwi siya na excited, 'di ba? Uwi niya, talagang feeling feeling king talaga siya dito sa bahay. So pag uwi niya tapos na ako magluto, malinis yung bahay. There are times na hindi malinis pag exhausted na talaga, parang ang dami kong ginagawa that day at naiintindihan naman niya yon. Pero huwag naman araw-araw na pag uwi niya, syempre kahit naman siguro tayo, pag uwi natin sa bahay tapos ang daming kalat, talagang sasakit yung ulo mo tapos galing ka pa sa pagod, diba? So yun, pag-uwi niya, alam mo yung kakain na lang siya, gano'n, parang relax lang yung feeling niya pag nasa bahay. So, parang nai-excite siyang umuwi siya dito sa bahay. Tapos, may mga bagay na ginagawa kami. Ako, may mga bagay na ginagawa ako na gusto kong ma-excite siyang umuwi. So, ayun. So, hindi na ako nagbubunga nga talaga. Pag nag-aaway kami o pag may ikinagagalit ako, okay, nagsasalita ako, pero hindi ko siya, parang pinipigilan ko yung sarili ko na humaba pa yung sasabihin ko. Tatahimik na lang ako para wala na siyang gulo. Parang hindi na, parang later, pag ano na yung ano ko, okay na yung aking utak, hindi na ako galit. Later, pag-uusapan namin kung ano yung bagay na hindi ko nagustuhan ng mga ginawa niya, ganon. Para yung at least kalma ka na. So, yun yung mga ginagawa ko. And it's very effective talaga. So, yun yung number one. Number two, yung quality time, which is a very big deal talaga sa akin yun. Sobrang big deal. Sa asawa ko before, hindi siya big deal yung quality time. Okay, ganito yung nangyayari guys. Ito yung isang naging rason kung bakit nangangaliwa yung asawa. Kasi there are times, hindi natin, parang iniisip natin, dahil umuwi tayo sa bahay, nakikita kayo, nag-uusap kayo, it is a quality time. Actually, may time ka nga sa family mo, but iba yung quality time na yung nag-uusap kayo, alam mo yung nasa kwarto lang kayo, nag-uusap yung mga bagay-bagay na dapat pag-usapan, yun nun. At yun yung nagiging problema. Kasi nagiging rason din kasi yung iba, sinisisi nila yung iba na, bakit ganon, yung asawa ko nangaliwa, bakit yung ganon, yung ginawa ko naman lahat, alam mo yun, umuwi naman ako sa bahay, gano'n. Hindi kasi enough yun, guys. At yun yung parati kong pinapaintindi sa asawa ko. Kasi parati yung pinag-aawayan namin na yung sinasabi niyang, kasi yun nga, big deal sa akin yung time talaga. So, sinasabi niya, bakit ka ba, gusto mo, nasa harap, nasa harap ba lang ako palagi, nakatunganga, ganon. Ano ba yung gusto mo? Kasi marami naman daw siyang time, nag-uusap naman daw kami, gano'n. Pero iba kasi, iba yung nanonood ka ng TV, it's not really a quality time kasi hindi kayo nakakapag-usap. Yung quality time talaga guys is yung gusto ko talaga nung nasa kwarto lang kami, yung nag-uusap lang kami sa mga bagay-bagay. Kasi there are times na nag-uusap kayo, may mga bagay na napag-uusapan ninyo na hindi nyo yun sometimes yung mga past namin na pag-uusapan namin, magandang habit yun guys, yung every. Ito yung mga advice ko, yung mga ginagawa ko. Okay, ito yung mga ginagawa namin na quality time. May mga rules dito sa bahay. So, yung rules namin dito sa bahay guys, walang cellphone sa gabi. After okay, so pag sa morning is pag nagluluto ako sa umaga, paggising niya, kakain na lang siya. Tapos, after tuming kumain, guys, magkakape. So, magkakape kami sa labas. Magkakape kami sa labas. So, while nagkakape kami, yung kape, malaking bagay sa amin yung kape. Kasi, yun yung time na nakakapag-usap kami. So, yun. May time kami nag-usap kami dun sa labas. Tapos, yan, marami kaming napapag-uusapan pag ganun, pag nagkakape kami kasi chill lang ganun, bago siya pumasok bago siya pumasok sa trabaho. Kasi after niya magkape,
noon, ay alam mo yun, pagkagabi, pag uwi na naman niya, pagkatapos namin kumain, walang cellphone, walang TV. Well, nagti-TV kami pag meron talaga kaming gustong panoorin. But, usually hindi talaga kami nanonood ng TV sa ano, sa gabi. So, after namin kumain, sa kwarto agad. So, yung anak ko, alam na alam niya talaga. Actually, noon pa talaga to, nagiging habit na namin na sa kwarto lang talaga. Alam mo yun, simple lang kasi yung gusto talaga namin. Sa kwarto lang masaya na kami. Nag-uusap. Um, Ngayon na may anak na kami, yung anak ko talaga, alam na niya na pagkatapos kumain sa kwarto na, kasi it's a family time, naglalaro sila, alam mo yun, nag-ano sa asawa ko, tapos kami, tapos pag natulog na yung anak ko, saka naman kami nag-uusap-usap kami, every night, ginagawa talaga namin yun. And it's very effective kasi, alam mo yung, um, alam mo yung feeling na basta iba guys. Iba kasi yung nanonood kayo ng sine. Iba kasi game guys. Iba talaga pag nasa ano lang kayo na nag-uusap lang kayong dalawa. Alam mo yun? So yun, that is a quality time for me. For me. Ewan ko sa inyo kung ano yung quality time ninyo sa inyo. Okay? So yun. Yun yung ginagawa namin every day. Okay? Every day. So, yun. So number three is to communicate. To communicate with your partner. Sobrang importante kasi kalimutan, pag tayo ay may asawa na, kalimutan na ang pride, okay? Yun yung mai-advise ko talaga parate. Huwag na yung pride kasi kung kasal ka na sa asawa mo, wala ka ng choice. Wala ka ng choice talaga, kundi makipagbati sa kanya or what. Um, pero kung nangaliwa, wala akong may sasagot dyan kasi hindi ko pa na-experience. Pero kung yung mga konting-konting mga bagay lang naman na pinag-aawayan, alam mo kasi usually yung asawa ko, marami siyang, at talaga guys, um, yung sinasabi ko parati sa kanya, lahat ng mga ayaw ko, yung mga bagay na yung mga ugali niyang ayaw ko talagang tinanggap ko. Yun yung sinasabi ko sa kanya parate. Tinanggap ko lahat kung ano yung ayaw ko sa inyo kasi wala na akong choice. You're my husband na, so kailangan kong i-embrace yun lahat. There are times na hindi ko talaga siya maintindihan, may mga ano siya, may mga ugali siya hindi ko maintindihan. Pero ang pinag-uusapan namin yun guys, pinag-uusapan namin talaga yung mga bagay na ganun. For example, sa money, meron siyang, ano kasi, meron siyang attitude na may something sa kanya when it comes to money. So, pinag-uusapan namin yun guys hanggang sa maintindihan niya. Pag ngayon hindi niya naintindihan ngayong mag-uusap namin, uulitin ko naman yan for the next day. Para talagang inuunti-unti ko siyang ipaintindi na hindi tama yung ginagawa mo kasi makakasira sa family natin yon pagdating ng panahon. So, um, meron din times na hindi niya, as in, talagang matigas siya. Okay, talagang ini-insist niya na tama siya. Pag ganun yung time ni guys, talagang ipinipray ko na lang siya. And there are, at maraming times na na-prove ko na yan yung prayer talaga. Na-prove ko na talaga na pag yung matigas na matigas talaga siya, talagang pinagpipray ko siya. Masashock lang ako one day. Sasabihin niya sa akin, okay, na-realize niya na ganon, ganyan. So, yun yung, yun yung ano guys, kasi pag nagpakasal kasi kayo guys, maraming responsibility talaga. So, sa amin, 5 years kaming nagsama. So, sa 5 years na yun, guys, talagang uneasy. Okay? Hindi ko ina-advise na mag live-in talaga. Kasi, very, very uneasy. Siguro swerte lang siguro kami kasi ako mataas yung pasensya ko talaga. Um, so, kaya siguro kami nagtagal. Pero hindi ko ina-advise talaga kasi alam mo yun, iba talaga pag ikinasal kayo. At saka very uneasy kasi parang iniisip ko parang anytime okay lang sa akin na parang iniisip ko na maghihiwalay din kami nito, ganun. Pero pag nakasal na kayo talagang
iba yung feeling. Parang secured na secured ka, parang feeling mo na yung asawa mo sa'yo talaga. Parang ganun yung feeling. So, iba. So, I recommend na magpakasal talaga. At hindi naman kailangang bongga yung kasal. At yun yung na-realize ko dun sa kasal ko before, talagang sobrang daming nangyari noon. Pero hindi ko naman pinagsisihan yun yung mga kasi it's mga memories kasi yon. Pero kung wala kayong pera, pwede kayo mapakasal sa huwes or what. So, yun. So, yun lang guys. Yun yung gusto kong i-advise sa inyo. Ang dami ko pang gusto sabihin, pero masyado nang mahaba itong vlog na ito, itong na to, pero yun yung gusto kong i-advise talaga guys. Kasi, parang ako yung nahihirapan sa families ng, alam mo yun, um, alam mo yung bagay na mas masarap kasi everyday wala kayong problema, gano'n. At yung family namin guys, hindi naman perfect. Pero I must say this na parang almost perfect. Almost perfect talaga, Chos. Hindi. Yung family talaga namin hindi perfect. Pero sasabihin ko talaga sa inyo, masaya yung family namin. Even though simple rin yung buhay namin. Like, swear to God. Sobrang saya yung family namin. At sana ay magtuloy-tuloy, tuloy-tuloy, alam mo yun, yun yung pinagparati kong pinipray sa Diyos talaga na, alam mo yun, walang mangyaring, kung ano man yung mangyayari, diba? But for now, talagang we're very happy kasi, parang nami-maintain lang namin yung aming mga ginagawa noon at ngayon. Parang, yun, parang walang problema, alam mo yun? So, yun lang guys. So, I hope you guys enjoyed. Sana may natutunan kayo sa mga sinabi ko. And see you in my next video. Bye-bye!